What? Uuwi na kami. Sorry. What? Uuwi na kami. Sorry. What? Ano, Ate Joey? Uuwi na kami. Andito yung mama ni Denise. FYI. Sorry. What? Ano, Ate Joey? Tapos Uuwi na yung mama kami. ni Jern. FYI. Andito yung mama ni Denise. FYI. Sorry. Ayan, guys. Ano na yan? Hello? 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 Hello, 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 hello. Ate Joey, Ate Joey, Ate Joey, Ate Joey. Ampa Joelyn B. Santillan. Joey Ann. Si Journey. Joey Ann Santillan. Anong nangyayari? Sa malayo ako sa laptop. Naririnig ka namin. Pero naririnig ka ni ng malapit sa Wait lang po. wait lang daw. Wait. Wait. Hello? Okay na? God. Okay.